non-voice legit work. Kung ikaw ay may writing skills, kung ikaw ay may chat support skills, at gusto mong kumita, higit sa lahat ito ay legit, at ikaw ay nasa loob lang ng iyong bahay, itong video na ito ay para sa iyo. Muli, gusto ko magpasalamat sa mga bumili po ng aming mga tools at online courses na inaalo ko sa aking YouTube channel. Maraming salamat po. Hey, this is Heidie-Fernandez, your virtual assistant for today. Pero bago tayo magsimula, kung gusto nyo yung mga topic na ganito, please consider subscribing, i-like mo na rin, at i-share mo na rin. Itong mga work na ito ay hindi nangangailangan to receive or make a phone call. Kaya tinatawag na non-voice. Pwede ito sa mga introvert individuals. Muli, gusto ko magpasalamat sa mga online courses. So, simulan na natin. Jobstreet.com. Itong website na ito ay pag-aari or founded sa Malaysia, pero meron silang Pinoy team. Tingnan natin kung ano yung mga available na jobs sa website na ito. Okay, this is Jobstreet. Ang mga work dito ay work or jobs from the Philippines. Pero, ang company ito ay founded in Malaysia, pero meron silang Pinoy team. So, ang inyong mga superior ay mga Pinoy. So, ang mga available na work dito ay mga chat support. You can find chat support work here at yung mga email support. So, all you have to do is, so this is the website. All you have to do is put the keyword dito, yung right na keyword. So, chat support, work from home, at ito yung mga lalabas na resulta. So, meron tayo dito ng Technical Support Associate na merong 20K na sweldo. At meron tayo dito Customer Support Work from Home na merong from Nesda Technologies. Ang kanyang rate ay from 23,000 to 28,000. Tapos meron tayong dito Tech Support Champion, Cebu City, pero work from home din ito. At marami pang iba. You can also type in here. Okay. So, ito yung tinatawag na jobstreet.com.ph. Help flow. Ang help flow ay focus lamang sa mga chat support applicants. So, napakaganda nitong balita na ito para sa mga chat support na mga VAs. Ito ay pag-aari ng mga Pinoy. Meron silang minimum machine or device requirement. Tingnan natin yung kanilang website kung paano ang proseso ng hiring at paano rin yung mga requirements nila. So, ito ay pag-aari ng mga Pinoy na merong mga offshore clients. So, makikita mo rito. Okay. Nag-o-offer talaga sila ng mga chat team para sa mga companies from offshores. So, ilagay mo lang dito. So, i-search mo lang sa baba yung careers para mahanap mo yung mga job posts. So, dito yung job careers o yung mga careers na available inside help flow. Okay, so i-click lang natin yung mga open positions. We have here job opening postings. Ito yung mga job openings or current job openings nila. So they have live chat service manager at ito ay remote job. Then we have another one, marketing and partner coordinator, and work from home sales development, at isa pang customer support chat email na work from home sa health flow. Cyberbucker.ph. Wala akong personal na experience sa kanila, pero I'm planning to do it. One of these days, gusto ko pong gawin na subukan ng Cyberbucker. At puntahan natin yung kanilang website. Nakita ko maraming mga Pilipino ang nagwo-work na sa Cyberbucker, at ni-research ko po yung kanilang
credibility at ang resulta po ay talagang legit itong website na ito. So puntahan natin yung kanilang website at tingnan natin yung kanilang hiring process at ano yung kanilang mga requirements. Ito, napakaganda talaga ng feedback nitong cyberbacker nito as per my research. Talagang 5-star siya dahil napaka-legit at yung credibility niya ay mataas. Malami ng mga Pinoy ang nag-work sa cyberbacker at tingnan natin yung kanilang mga available work. So like any other account creation, so magki-create ka or magsa-sign up ka sa kanila at ito yung mga position na pwede mong applyan. So meron sila dito social media, meron silang graphic artist, meron silang video editor, meron silang auditor, bookkeeper. So napakaraming option dito. Tingnan nyo na lang kung ano yung fit sa inyo at pwede na kayo mag-apply dyan. Be writers. So magandang balita ito sa mga online writers. Nagbabayad sila ng $4 to $15 per page depending on the urgency ng task at yung complexity na rin kung gaano ito kahirap. Yung kanilang average price na rate varies from $18 to $47. So, napakagandang balita ito para sa mga online writers. You can also work as part-time and full-time. Silipin natin yung kanilang website kung paano yung hiring process nila at ano yung kanilang mga requirements. Sa B-Writers, you can work part-time or full-time. So, meron kang option to choose kung ano yung gusto mo. So, sa process of hiring, pindutin mo lang itong Become a Writer at makikita mo na yung kanilang mga pangangailangan o yung detalye ng writing job opportunities na meron sa B-Writers. Okay? Okay. So, yung kanilang payment system ay payment methods ay through PayPal, Skrill, and Pioneer. So, kung talagang desidido ka na mag-apply sa B-Writers, you have to prepare your payment methods na para sa iyo. Course Hero. Ang dami-dami ko naririnig tungkol sa Course Hero. Ang credibility niya ay napakaganda. For me, 5-star siya. Ang tanging paraan lang para kumita sa Course Hero ay ikaw ay magiging tutor. Top tutors sa Course Hero ay kumikita ng $500 per week. So, napakagandang opportunity ito para sa mga educators or sa mga tutors. Paka-famous ng Course Hero. Sabi nila you can make up to $1,500 per month kung mag-a-apply ka. This is another opportunity para sa mga online tutor, educators. Okay, so to sign up, you have to go through the process of sign up. Like any other account creation, i-assess ka nila. The first step is to create your Course Hero tutor account and you have an option to select subjects kung ano yung inyong itututor. And then you will need to upload your IDs and academic credentials. So, you have to be prepared sa iyong mga school requirements or yung academic credentials tulad ng diploma at transcript of records. And then wait for the approval. Then you can start earning. So napakaganda ng Course Hero. Ang credibility niya is the same, 5-star. Napakaganda ng credibility ng Course Hero. Studypool.com, ito na siguro yung pinakamagandang rate na nakita ko sa research ko, na kumikita ang isang educator, so ang isang tutor ng $7,500. Pero ang aking na-research, medyo mahirap yung kanilang mga assessments at meron silang mga requirements tulad ng mga transcript of records at diploma. So, kailangan kumpletuhin mo yung kanilang assessment at yung kanilang mga tests para ma-hire ka dito o para makuha ka sa kanilang website bilang isang educators or tutor. Silipin natin yung kanilang website para makita natin kung ano yung hiring process at yung workflow ng hiring. Napakaganda rin ng credibility ng study pool at napakaganda ng compensation ng study pool. As per their website, sabi nila you can earn up to $7,500 para ka
bilang isang maging tutor sa kanilang website. Kaya lang, as per my research, ang alam ko medyo mahirap yung hiring o yung acceptance dito, yung acceptance rate nila. But I think pagka nakapasok ka naman sa kanila, napakaganda ng compensation ng study pool. Okay, tingnan natin yung kanilang apply now. As like any other process, you will create an account with them, go through the process of hiring and assessments. They will be creating mga tests, and they will be requiring your academic credentials. So prepare muna yung iyong mga academic credentials kung talagang desidido ka na to become a tutor sa study pool. Good luck! Sana nakatulong itong video na ito sa inyo.